kanugo, sana't paghigma. Bidding goodbye to the world's eyes and painting red the blue skies. I could not help but be lonely. I could not help but be dreaming. So beautiful is Lawang Bay. So enchanting is Rawi's beach. So majestic is Masyao Cliffs, such as the Lawang Sasay. Ayan guys, welcome back to my Facebook page at YouTube channel. Yes yo. So ayun guys, napakaswerte po natin ngayon dahil may bisita po tayong isa pong napakagaling, napakahusay, napakaganda at basta lahat na po ng napaka. Bahala na kayo sa iba ng ibang napaka. Basta napakahusay pong musician po ng Lawang Northern Samar. Buong pagmamalaking inihahandog sa inyo ng kapuso, kapamilya, kapatid, kaituzi. At ng mga Lawanganong, ang isa pong pride ng Lawang, ayan si Ate Mila Mercader Baluya. Mag-hi ka na muna dyan. Yes. Hi. Salamat. Ha? Hello mga guys, pasensya na, alumin ako. So ayan, sa Ate Mila po ay isa pong sikat po na reelers. Reelers bang tawag sa inyo? Yes. So, vlogger po, magbablog po siya at nagre-reels po siya. So, ang kanya pong 40 ay 50. Ayan. So, yung kanya pong talento ay sa pagtugtog po ng iba't ibang musical instruments at pagkanta po ng, lalo na po ng mga waray-waray songs. Kakaragkanugo, sana't paghigma, waray mo kawangin, anak uumara, tangis ko ang luha nga mapaitan makasal, tungod lang sa imo iday, ingalin ayaw gad manig sikway, at doon magayan at iginsumpa, anak iginsaad nga di kalilimtan, bisan pa malumpag, ilin iyo hagdan, ingalin ihayag. Kaanong dala, sana't paghigugma, kaanong dala, sana't paghigugma, bungalos ka ida. Ayan, guys, bungalos ka, hoy. Sino ito nating ang bungalos? Bungalos siya. Yung mga ex mo, ano? Sweet is the hours to remember the day I have had in my childhood. On this pleasant afternoon, as I view to the red horizon, moments of past recollections from the depths of oblivion, bringing the charms of nature on this beautiful afternoon. The golden sun is now setting, kissing the silvery water, bidding goodbye to the world's eyes and painting red the blue
So majestic his facial lips, such as the lawang ascend. Tatamis ko daw batiyo, ayaw natong kahamon. Mataliway kabubulpo, sisikan langit ka matahong. Aging atak na balikon, bilang sa limong badayo. Rayak santo na pagdaron, sa tahong sinin ka bukulpon. At lamas isimulawan, tanggasan dagat inghatkan, mayainin kalibutan. Langit nga sol ginbaghan, diri bukod mabukod ngan, hingamot mo sinindughan. Kahusay-san luglawan, nakakaway rawis baybay, kanganan nga pasyaw pangpang, sit-sit sa nadlaw sa lawang. Kanganan nga pasyaw pangpang, sit-sit sa nadlaw sa lawang. Parang sa katamis an higugma kuhingpit, Sang katunod sa nadlang ngay kawaran, sana kong pananaw. Nagsubuan buot ko waray matulog nga mga kamingaw. Sakit kay ikaw gudla ang kinabuhi ko, lamrago himaya. Pinalaran ko ikaw, pinalangga ko ikaw, kang batala. katamis pagdumdum Katamis sa mga adlaw, sa mga adlaw. sa naton kalipay. Yeah. Sugat ka, share ba? Sakita ka. Sa kalinahanaw ka, lon-lon ka doon, kain ka bibilya. Sakit kay ikaw bugla ang kinabuhi ko, lamrago himaya. Himaya, hinalaran ko ikaw, pinalangga ko ikaw, kaduha kang bathala. Sa magulat ako sa iyo, dito sa doon na paraiso, ay dito pagtigang at doon nga mga pinalaran Ko ikaw, pinalangga ko ikaw, ikaduha kang bathala. sa kapait, Sa katamis, anhigo ko hingpit.
sugat san binlad, diri dayuday an kamutangan, tinitipon, tinatatag, may laro, may ibabaw ngay arm, may larom naman, ayaw pagtapod, sanim hibaw-baw, kaya Diyos nula, an gindadayaw, sugad san binlad, mailaw, may bawbongay ang sugad san binlad, mailarong naman, anunta kayan palad, puro baliskad, diri mapudngan, ang limbag-limbag, ginukhayan nga tanan nga kapalaran, basian tawo waray indigan, mauna daw sa kalibutan, diri dayuday an kamutangan, an magsurupon, magtatawa naman, an maglipayon, magtatangis naman, tawo, sugad sinbinlad. Oh, yeah. Grabe guys, ang gagaling nila. Oh, dinayo pa talaga tayo dito sa Barangay Magsaysay. At ayan oh, tingnan niyo, may kopya pa sila oh. Yan. Oh, Ligo-ligo. oh, yan, opo. Galing pa po yan sa hangtod. Kinupya yan nila kagabi para lang dalhin dito sa Barangay Magsaysay. So guys, hoy, pag-follow man ka, ay, yadi nga hindi ang camera. Hoy. Hoy, pag-follow man kam doon na Maestro Waray and Mila Mercader Baluya.